napakatagal na nawala nitong hero na to. Umabot pa sa point na hero to actually ni Few dati nung si Games. Granger and the Onyx PH again with this Benedetta. I'm so excited ngayon ba sa wakas. Nakakita tayo ulit ng Digi. Well, kahapon nakita na natin. Pero this time, mapupunta sa kamay ng team na lagi itong binaban. Hmm. Now, this is going to be very interesting as Tignan natin kung paano yung pacing dito nagagawin ni Carl with the diggy. Kasi kung napapansin mo si Last dito, hindi talaga siya aalis sa area na yan. Mm -hmm. Kasi alam nila yung Benedetta, pwede pumasok siya anytime. Time. Tapos, sila yung mag engage Ang ginagawa ni Last si dito, pinapababa niya unti-unti yung buhay dito ng mga members ng ONIC, yung mga support duo nila. Correct. Para walang mangyaring invade. Kung baga time bombs, time bombs lang muna. Kuwa-kuwa lang muna ng onting scout as few will come in trying to get Iacno. Unfortunately, hindi tumama yung flame shot pero kung tumama yun, pwede sanang mapapatay. Meanwhile, Batters, gusto ko lang balikan dito reminiscing the Kaje, the championship Kaja ni Jay. Gaano kaya magiging uh, ka-important itong Kaja niya? Sinong uli niya ngayon, yung Granger? Pwede, Uh, that is a possibility. Actually, ang dami yung pwede uliin dito kasi nga wala naman talagang purify dito yung side ng Bren. But still, you have to take into consideration merong times journey na pwede i-pop off kung meron mang mahatak. Totoo. May libreng purify dito. Ah, uh, libre si Pakito. Even yung Granger ay pwedeng maligtas. Wow, Granger is back eh. No, actually, kung iisipin mo, mabilis, may, may part na kapag nakuha ni Granger yung mga buff, ang bilis niya rin eh, para magugulat ka yan oh. May six bullets siya kagad. Oh, napapansin mo si Delar dito, talagang pinipilit niyang uh, pigilan na dito yung pag-farm pero siya ata ay tutumba. Let's si see, Hate. dahil merong Electro Final Blow si Hate dito, napalaban siya sa apat. Hate dash out, flame shot won't connect, Jay, and Kyrie with a counter, go! Wow! Nawala dito si Lasty at mukhang libre Turtle ang makukuha dito ng Onik. Nice bait para kay Hate. It rhymes! Uy! Hit. Oh! Rebo with the play. Makukuha ni Rebo yon pero still mapupush out siya ni Iakno. It is still Kyrie once again getting that counter kill. Mukhang eto na ata ang bagong signature hero ni Kyrie pare. The Lunox and still Onik. Sila ang lumalamang sa ating laban. Onik, PH dito getting the turtle pero hindi rin magtatagal yun sa kamay ni Hate. Kasi nga, ma-retake down siya dito ni Rebo. Pero still, the fact remains, hindi siya nakuha ng train at hindi sila makakapag-force ng early match, early skirmishes. At saka parang hindi effective ngayon yung digi na tank build na nasa gitna kaya Kuya batoy, eh parang para sa akin mas effective siya sa side lane eh. Kasi parang hindi rin nila nagamit dito yung mga pabomba. Kinulang kasi kung hindi din naman nalapit yung mga kalaban mo at hindi din nila ipipilit. So that means ikaw din yung lalapit sa side nila which is not really the best move kung ikaw ang isang digi. Oo. Kasi may chance na magamit mo yung times journey sa sarili mo kung may level 4 ka man or talagang bibigay mo yung buhay mo para doon. Na mas gusto mo sana para sa mga kakampi mo. And with this, Onik PH really putting on a show right now. Lalong-lalo na itong kadya ni Jay. Look oh. at this. Zero, zero na yung kadya ni Jay. At bakit nga napapan ako dyan? Manjin, may clock of destiny na si Kyrie. Ang bilis. Three minutes into the game, meron na siya. Ibig sabihin, yung 12 stacks nga, makukuha niya na mas maaga as compared dun sa mga as compared doon sa mga mages dito sa side ng Bren. Yep, definitely. Actually, etong uh, eto nga eh. Dahil nag, uh, tumaas yung stocks dito ng Clock of Destiny, ma marami tayong makikita ng mga mages for sure. At ngayon, look at this. Bren sports is falling apart. Butters, Carlton hindi papasok pero alam niya ni Hate na walang dead zone nata. Buti na lang kamo, may push para dito sa side ng Bren. And now Onyx slowly but surely winning this fight. ni Hate na doon lalabas si Carl. Pero si Carl doon hindi talaga siya natakot masyado. And yung Electro Final Blow maiiwasan nila ng todo. Pero ito na naman si Rebo. Laban na naman. Wala ng turtle Ay. dito. Actually, psychohan lang ang nangyayari. Nanasanay ako na si Rebo yung gumagamit ng par. Sa CPU si si palayon. pala yun. Si Pew pala ako, ang gumagamit. Eh, ito ang problema. And oh no, Onyx wrecking habok. Dino-dominate nila ngayon ang World Champions. At naku po, si Flap tisi kanina makunat, pero ngayon walang kunat-kunat ang Agila, ladies and gentlemen, J. 107 dito sa ating laban, making the place para sa ONIC. Kyrie dito, 600 J at 107. Wow, Kyrie and J, pare. Kyrie and J combination sila, ang napapatakbo ngayon sa side ng Onik And uh, to be honest, iyak no dito dahil sa ginagawang performance nito ng mga teammates niya. Talaga nabibigyan siya ng time para magfarm farm at hindi ma-contest dun sa ginagawa niya. Totoo, no? Iyak no with the kicks. And this is like game number one kung saan inuunti-unti ng Onik ang Bren. At ngayon ko lang nakita na nasa ganitong situation ang Bren Esports. Butters, nagbakasyon nga ba? Yun ang tanong. I don't think na pwede natin idikit to sa bakasyon eh. Kasi Manjin, malakas din ang Onyx PH talaga. Oo nga. So sa ibig sabihin, talagang lalaban at lalaban sila dito. Ang hindi lang natin in-expect na manodominate nila ng, ganito, ganito, ng ganitong ganito yung Bren. Ang tanong ko pala doon, Butters, ay nasobrahan ba sa bakasyon ang Bren Esports? Mm, hindi ko masabi yan, Kuya Manjin. Pero alam mo yon sinasabi nga natin na this often happens. Mm -hmm. Sa mga ibang champions So ibig sabihin It could be a possibility Or it could be na Onyx PH Has the better draft lang At mukhang totoo talaga Dahil nga kung iisipin mo Butters yung digi, May part kasi na Kapag hindi siya naging effective Sa original digi strat Is na nawawalan siya ng Sai-Sai Taga purify na lang siya Sa pagdating sa late game So hindi naabot ng Bren Esports dito Yung spike na gusto nila To the point na na-dominate na sila ng Onyx mm -hmm. And Flap dito With the current score line of 0-5-0, yung ganda ng performance yun ng game number two, hindi nagpapakita ngayon. Talagang hindi, as lasty will also fall down. Onik, PH, may hila pa mula dito kay KJ. Ka Ang tagal nating hindi nakita yon. And they did not expect this Bren Esports. What is happening to them? Looking at Onik right now, they're really just commanding yung mapa natin ngayon. Yes, definitely. As Jay will come in also. Wow. Onyx PH. Napakagandang debut. Napakagandang debut series nito sa Season 7. Kung mapapatumba nila ang World Champions. And nako, nai-imagine ko na lang si Natori. imagine ko na lang buong squad na nag -che right now. Hate. Jay. Dlar, Iyaknu. Pati si Kyrie. Men, kahit sino sa kanila pwede mag-initiate. May limits din talaga kasi ang isang Granger and looking at it, Few dito using that ultimate. Napagamit sila dito. Actually, medyo maasim para kay J dito pero napagandang wings by wings para kay Few. And again, butters, yung mga laban na to, ito yung mga laban na poke-poke lang eh. Hiwala talagang teamfight na nangyayari. Puro pitas. Mm -hmm. Pero kasi, yung nagiging factor man din dito, yung poke kasi ng Onik, hindi nagbibiro. Meron silang divine judgment na kapag kanalapitan ka nalapitan ka, walang sasalba dito sa'yo from the side of ano eh from Brian kahit sabihin mo dito na yung divine judgment map times journey hindi din naman nakakancel yun basta-basta kailangan bago makast bago makast talaga and pare you know what nandahil dun sa comeback nung game number two I think nagkaroon ng confidence ngayon ng Onic makapasok sobrang confidence naman to oo makapasok dito sa game 3 kasi nga ano yun eh pang, pang moral boost yun eh yung nangyaring comeback na yun. And yung Onyx, sila yung type ng team na they ride momentum. At kung alam nila na lamang sila, they will definitely punish you. Again, the future ang bansag dito kay Nakairi. And mukhang pinapakita nila nakarapat karapat dapat sila sa ganong bansag. So pwede pala natin tawagin itong laban na ito, the future versus the present. Pwede. The future versus the present. And right now, Rebo dito, tandaan natin na ganito din yung naging pwesto ng Onic kanina, talaga kinodominate ng Bren yung game number 2 at dahil sa isang alis ay nagbago yung laro. Ngayon si Ribo, 0-0-1. Wala pang si Ribo, na niya pa yung mga farm na gusto niya, yung stacks na gusto niya. And nakita na natin ng Bren sa ganitong situation pero may hila. Few right now, 3-4 ang kanyang score. Si Jay, yun ang kanyang main target. Wow, isa-isa lang, sabi ng Onik. Hindi kailangan na 5-on-5 na sa bayan. Ang kailangan lang, Divine Judgment, pitas. Mm -hmm. Dilar, Kyrie, Jay, nandito sa may mid. Sama mo na si And uh, wow, they are just going for the turrets. Wala pa talaga silang pinapansin dito sa side ng Brian. Alam nila, nakulang yung Brian dito, pero Digi yung magiging target man, din. Wow, go Onik talaga. Onik PH. Slowly but surely. Paano mo nga ba talaga masusolve problema? Isa-isa lang. Pa mala DJ Khaled ang pagpitas nila dito. Another one. Another one. And 16-3 pare. 10K gold lead. Sabi ng Onik dito, masyado nyo naman kami binata nung game number one. Babatain namin kayo ngayon sa game number three. Kung so, kumbaga, nagbibinata, ah, binata, nagbibinata, Binata na. Binata na sila ngayon. Binata na tarin. sila ngayon. Binata Oo. na lang. Pero alam mo, Manjin, yung Onyx dito, yung play na pinapakita nila, ang galing nila magmando ng mga brush. Definitely. Kanina pa, actually, si Jay at saka itong si iyakno laging may nahuhuli. Mm -hmm. Kung napapansin mo, Manjin, ang pinaka-target nila dito si Few. Mm -hmm. Kasi alam nila, if ever si Few ang mauhuli nila si Divine Judgment, that is one person na hindi na makapagdeal ng damage as much as possible which is siya nga ata yung pinaka high impact damage na meron sila ngayon in terms of uh, the damage output ng Bren. Totoo at lagi natin nakikita yon Kanina pa natin nakikita na si Pew ang main target. Apat ang naambag ni Pew sa death count ng team and the Onyx nag-freeze lane na sila Butters. They're waiting for the Lord. And gaano nga ba kalakas itong lineup ng Onyx para hindi natin in-expect yung Kaja ulit. Mm -hmm. Ngayon, eto ha, Manjin yung poke composition kasi ito yung pinaka-importante. Tatandaan natin, special dati to eh. Special combination dati itong ano eh, ginagawa ng Onyx. Mm -hmm. Yung Lunox, pati yung Kaja. Uh -huh. Kapag kami nahatak ng Divine Judgment, automatic na lulusaw na yun. Because of the Chaos Bolts and because of the uh, hold mm -hmm. na meron ng Onyx PH. At si Dilaro dito, si Iyak ah, hanap na sila ng mga pickups na gusto nila, pero si Iyak nga dito actually hindi na nga sumasama sa fight eh. Wala nang pakialam ngayon. Nandito na lang dito nag-split na lang. Yep, and alam ni Iyak na kayang-kaya niya nang pumatay mag-isa. Wow. Is this the first loss na nahaharapin ng Bren Esports first defeat? Usually nakikita natin ang Bren na ang series 1 nila na nanalo. Napapasin ba dito man, Jean, mm -hmm. Na, ang ginagawa ng Onyx dito, nasabi mo na to kanina, nag-freeze lane sila. What is the idea behind freeze lane talaga? Ito lang yan. Nagkahabol ng farm si Bren, di ba? Mm -hmm. So, Sabi hindi mo papalapitin yung minions doon sa may torre. So, that means, kailangan nila lumabas. Oo. -oh. Kapag ka lumabas sila, tsaka sila mauhuli dito ni Yaknu or ni Jay. And yun ang laging ginagawa ng Bren. Actually, may bumabodyguard na nga na si Dlar dito to the point na asa na lang ang Bren sa comeback. Mind you, Butters, wala pang napupush ang Bren. Ni yung isang tore, hindi nahawakan. Mm hawakan, -hmm. Hindi nahawakan. Full health. Lahat ng outer turrets ng Onyx. Kung napapasin mo dito, Manjin, naka-freeze lane pa rin sila. Pero ang ginagawa talaga nila dito, ini-stack up na nila yung mga waves. Tignan mo, si Iyakno doon sa may baba. Hinataw niya na yung mga minions at unti-unti na nagmamarcha yung mga minions dito papunta sa base ng Brent. Kailangan na nilang i-push. Sabi ng Onyx dito, it's time to go. There you go. The Lord is here. 70k health. Ngayon, sabi ni Lasty, sige atakihin natin ng onte. Napagamit si Lasty dito ng time journey. Pero sabi ng Onyx, torre na lang muna. Napalaban na dito si Flapdizzy. Flapdizzy, naku, nawala ngayon dito si Hate. May depensa pa. And Onyx BH defeating the M2 champions para dito sa